Mas tipibay na ang karapatan ng Pilipinas sa mga maritime zone ito matapos firmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Philippine Maritime Zones Act at Philippine Archipelagic Sea Act sa Malacanang kanina. Thank you, Mr. President. Ayon sa Pangulo, ang dalawang bagong batas ang magbibigay diin sa kahalagahan sa maritime at archipelagic identity ng bansa alinsunod sa international laws, partikular ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Ang Philippine Maritime Zone Act ang nagtatakda ng maritime zones ng bansa na naaayon sa mga pamantayang itinakda ng UNCLOS. Kasama na rito ang sea lanes na titiyak sa karapatan para matamasa ng mga Pilipino ang mga kayamanan ng karagatan ng bansa. With these pieces of legislation, we align our domestic laws with international law, specifically the UN Convention on the Law of the Seas or UNCLOS to improve our capacity for governance and reinforce our maritime policies for economic development and for national security. Sinabi ng Pangulo na sa pamamagitan ng batas ay malaya ng makapaghanap buhay ang mga Pilipinong mangingisda nang hindi na kailang dumanas ng pananakot at malayang mapakinabangan ang mineral at energy resources ng karagatan ng Pilipinas. Ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Act naman ang magtatatag ng sistema ng ruta sa archipelagic waters gayon din ang airspace na sakop ng Pilipinas. The Philippine Archipelagic Sea Lanes Act complements both our maritime and aerial policies by establishing a route system in our country's archipelagic waters and as well the airspace above it. The designated archipelagic sea lanes and air routes aim to facilitate safe passage for foreign ships and aircraft without compromising our national security nor diminishing our capacity for good environmental stewardship. Sa pamamagitan anya ng dalawang bagong batas ay magpapatuloy ang aksyon ng gobyerno na isulong at idepensa ang maritime interest ng bansa para sa mas malakas at makabuluhang bagong Pilipinas. Pinasalamatan ng Pangulo ang mga mambabatas dahil isinaalang-alang ang interes ng mga Pilipino sa pamamagitan ng paggigiit ng karapatan bilang archipelagic state habang ginagampanan ng obligasyon sa ilalim ng pandaigdigang batas. Para sa Agenda, Aileen Taliping, Abante Radio.